nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? At bakit pinasasalamatan? Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? At bakit pinasasalamatan? Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Para kay host JONALYN Rica. Thank you kasi yung channel mo ay pang worship song. So, talagang masaya kaming viewers pag kumakanta ka. Kasi worship song talaga yung talagang kinakanta mo. So, sa mabuting host, nagpapapangat ka talaga, hindi ka pumayag pag di umangat yung tao. So, salute. Thank you so much and I love you. See you on your next LS. See ya!